Medyo na-surprise ako kay Oppo Reno 5. I was not expecting na ganito kaganda yung kanyang camera, performance, charging speed. It's one of the best. Para sa akin, dapat mas mataas ang hype niya ngayon. Not sure why. But for me, this is actually an unbelievably amazing camera phone from Oppo. The Oppo Reno 5. Okay, so super competitive na si Oppo dito sa kanyang Oppo Reno 5 phone. Ito yung mga highlight specs na dapat yung pagtunan ng pansin. Meron siyang 90Hz refresh rate, AMOLED display na yan 64MP camera setup sa likod, 1, 2, 3, 4, apat yan meron siyang 44MP selfie camera, eto yung isang sample niyan, isa yan sa mga favorite ko sa phone na to, 44MP, meron pa siyang dual view video, ayan makikita niyan mamaya, some more, meron pa siyang bagong mix portrait effect sa camera and yes, okay rin siya sa gaming, Snapdragon 720G, mabilis yun, 50W SuperVOOC flash charging technology napakabilis, less than 1 hour, fully charged from 0 to 100%, makikita niyo yung kanya numbers later. In terms of high tech, super high tech siya. Yung mga iba sa camera features niya, hindi ko makikita sa mga ibang smartphones. Even sa flagship, dito lang sa Oppo Reno 5. Pero it's not only a technological beast, maganda rin siya. It is pure beauty. Beauty and the beast? <laughs> wow. Wow. Oo, hindi na niya kailangan mag-duet. Siya na lahat yun. And yes, what are we waiting for? It's time to full review the Oppo Reno 5. Is it worth it for the price? We'll find out. About the and you're watching. Unbox diaries. Okay, so na-unbox na, -unbox na natin siya last time with Shang, my beautiful wife. I love you. Shout out Shang. O nga pala, before we start, highlights muna ng box. Una-una, meron siya Super VOOC Flash Charger, 65 watts na, kasama na yun sa box. Meron pa siyang earphones, high quality, na meron pa kasamang microphone. Alright. Yun pa lang, panalo na. Kasi nga, yung Super VOOC Charger, mahal yun. Pero kasama siya sa box. So, thank you. Oppo. So here it is, the Oppo Reno 5 with the glittery, diamond, shining, shimmering back. I must say, yung fantasy si silver color ay sobrang head-turner. Especially with the ladies, yes. Oh yes. Ang sabi ni Oppo, yung kanyang design daw is very unique. In a sense that, ang kanyang likod is made out of millions of colors. Ayun, combined together with a mixture of diamond glittery back. Ito ay matte surface. Ibig sabihin, hindi siya dumihin. Malinis siya lagi. Kahit ilang beses mo siyang hawakan sa likod, sa likod. Punitin ang sedula! <laughs> <laughs> kahit ilang beses mo siyang hawakan sa likod, it will remain clean, smooth, and dust-free. Kaya lang, beans, parang hindi ko masyado type yung color kasi gaya ko. Well, don't worry. Naisipan na ninyo ni Opo. meron silang story black color, which is ito yung tura. Yun nga lang, glossy yung kanyang likod. Medyo sticky, medyo fingerprint magnet, and dust magnet. Pero nga, mas simple siya, mas magagrab ng attention ng mga guys. It's more premium, well, not actually pure black, Mayroon pa siyang parang grayish or white na portion kapag tinatama ng ilaw sa right side. Pero nga, mas type ko to. I like the glittery design. Kapag tinatama ng ilaw, it goes from blue to somewhat pinkish. hello Pinkish. Marami siyang colors, guys. Ang main take ko dito is, malakas ang dating niya. Like if nakita kayo nagtitext ng ganito, may dumaan, nakita kayo, mapapahid turn sila. Sabihin, uy, ang ganda naman ang cellphone mo. In the end, it's the OPPO Reno5, beautiful in every angle. Sana or... Speaking of angles, ang ganda ng curves ni Oppo Reno 5. Very subtle lang. Mukhang mamahaling phone. The phone is super sexy. Manipis, magaan. By the way, yung kanyang body and likod is made out of plastic. Kaya siya magaan. Tapos, I also like yung kanyang camera module. Pares na pares kay Oppo Reno 4 which is super good. Meron siyang tatlong malalaking bilog. 1, 2, 3. And meron isang malit na bilog. 64 AI quad camera. And then yung LED flash. Actually, even though na marami masyado na nangyayari sa kanyang likod, maraming colors and glitters and things like that. Ang kanilikod ay Simple lang. Yes, it's only the camera at yung logo niya dito sa lower right. Wow, ibang position na ngayon, no? Usually nasa lower left, naka-align sa camera. Pero ngayon, lower right. Para, mabago naman. Speaking of the camera, ang kanyang main camera is 64MP na. Meron pa siyang 8MP na ultra-wide angle lens, 2MP macro lens, and 2MP na depth sensor. Yung kanyang selfie camera naman is 44MP na yan. At ito na yung mga pictures na pwede mong makuha sa phone to. Mukha silang sharp. Unang tingin pa lang, pang DSLR na ang kanyang datingan. Feeling ko talaga, ibinuhos nila lahat ng mga research and development nila sa cameras alone. As you can see, sobrang advanced na kanyang dynamic range, ang linis tingnan ng pictures, maganda yung kanyang blurry background. Overall, parang ganito yung mga kuha mo sa isang flagship ni Samsung, flagship ni Apple, or flagship ni Huawei. Pero kasi yung presyo nito is wala pang kalahati na mga presyo ng mga big brands na yun, or big phones na yun. Ito guys ay sobrang abot kaya. So, Kung pala, dito nag-focus si Oppo no, sa kanyang AI improvement sa camera. Kapag ka super low light, super dilim ng lugar, na-activate yung kanyang special feature na si Ultra Dark Mode. Ito ah, comparison, normal, very grainy, very soft, pero nung nag-ultra dark mode na, ayun, mas gumanda ang picture By the way, ma-access mo lang ito kapag ka, tinurnan mo yung AI dito sa gitna ng kanyang camera Ayan, sa taas O pala, if you don't know AI yet, Artificial Intelligence Itong feature nito is tutulungan ka niya sa kahit anong mga pictures mo Kapag madilim, meron siya ginagawang algorithm para mas gumanda ang isang low light picture Kapag ka super bright naman, ini-even out yung ilaw Para kita kita mo pa rin yung details Dun sa super bright ng mga ilaw, kapag wala yan, parang sabog lang ang ilaw niya Yung ibang part, sobrang dark naman Katulad itong picture na to, Pero kapag may AI, pak, balance out na lahat Ayun. Tapos kapag nagpi-picture ka naman ng mga bagay na high in uh, contrast, high in saturation, for example itong t-shirt ko, mas magiging red siya, yung yellows mas naging yellow, mas malakas na dating ng aking t-shirt dahil sa tulong ng kanyang AI. At meron siyang ultra night selfie mode. Kapag nasa bahay ka lang, may like mag selfie, mag-picture ka lang gamit ang ultra night selfie mode, magiging mas klaro, mas sharp ang inyong itsura dahil sa mood na to. Tapos guys, meron tayong tinatawag na mixed portrait. Isang bagong feature na pwede mag-combine ng dalawang videos into one. Picturean mo muna yung kanyang background. After nyan, picturean mo na yung tao na gusto mong ilagay doon sa foreground. And after that, combined, ganito yung kanyang itsura. Ah, ba? Diba? Artistic. Akala mo na sa space, nasa dagat, ganon. Also, pwede rin silhouette yung kanyang itsura. Parang ganito, ba? Diba? Marami kang pwedeng gawin. Kung uh, very artistic ka na tao, marami siyang pwedeng maibigay sa'yo. Meron pa siyang AI color portrait. Everything black and white. Ikaw lang may color. Oh, Astig, di ba? Pwede yan sa picture and pwede rin yan sa video, guys. Meron siyang AI color portrait sa video. Kung saan na, ang subject nyo, yung tao, kahit gumagalaw siya, siya lang ang may kulay from all the black and whiteness. Actually, ginamit ko pa siyang, sabi ko sa kanya, Babe, picture na kita, ha? Sabi niya, wow, bakit ganun? Bakit black and white lahat? Tapos ako lang may color. Sabi ko sa kanya, Babe, ikaw lang ang nagbibigay ng kulay sa aking mundo. <laughs> Sana all! Boom! Ah! Ha? Tiktik yan ha? Pwede niyong gamitin sa chicks to. It is your chick magnet tool. And yun sa mga features na ganito is available sa front and rear cameras yun guys. Dati kasi puro sa likod lang yung uh, mga maraming features. Ngayon, available na, na siya sa selfie camera. Sa video, meron siyang live HDR on, continuous HDR, kapag ka super bright lagi, at meron naman siyang ultra night video on kapag super dark yung lugar. Ini-enhance niya daw. Ito yung itsura. Comparison, there you go. Ang laki ng difference, di diba? ba? Also, meron pa siyang 108 MP mode, which is yung extra HD mode. Ito yung kapag nag-picture ka, super detailed. No? Kapag ka mo, OMG. Sobrang lalim ng pwede mo i-zoom in dito at hindi agad nagsasoft yung kanyang details. Ayun. Pero guys, this is the best feature I have seen on a phone. Ang pinakabagong dual view video ay ito na. So ito guys, taga unbox na tayo ng Oppo Reno 5. As you can see, meron tayong uh, dalawang camera ang ginagamit dito, pero isang phone lang. We're using both the selfie camera and the rear cameras of the Oppo Reno 5. And with this, nakikita nyo aking reaction at the same time, nag unbox ako. Wow! Ooh. Ganda! Uy! Black! Wow! <laughs> Ayan, so Pwede rin na uh, ganitong angle, no? Meron siyang ganitong layout. Mas malaki ang aking mukha. Matagal na malaki mukha ko. And nakikita nyo yung aking unboxing experience dito sa kabilang camera. Parang nag-stream lang pero unboxing. I have to say, revolutionary itong technology nito. Hindi ko ito nakikita sa ibang phones. Dito lang sa OPPO Reno5. And it works really, really well. At ayan ang camera ni Oppo Reno5. Ngayon, punta naman sa gaming. Madalas kasi sa inyo is, hinahanap niyo sa channel ko is yung gaming part. Maganda ba ang graphics ng phone niyan? Well, check this out. Ang ganda ng graphics ng Mobile Legends dito. As you can see, parang mas punchy, mas fluid ang kanyang colors. Mas may at parang mas malakas yung brightness ng kanyang display. And yes, ayun na nga, yung display, no? Itong display ay nagpaganda na sobra ng kanyang graphics, especially sa Genshin Impact at sa Call of Duty na mamaya makita nyo. Pero yun na nga, before we go to the gaming part, makita nyo yung performance and all, let's talk about that wonderful display. Ito po mga kaibigan ay isang 6.43 inch AMOLED display na meron 90Hz refresh rate, Netflix certified na siya, at Amazon Prime Video certified na rin siya. By the way, napasin nyo ba yung sinabi ko na 90Hz refresh rate? Yes, meron na siya dito. Yun yung hinahanap po sa Oppo Reno 4. Sa Oppo Reno 5, meron na siya. High refresh rate display. And get this, AMOLED at the same time, which is very rare. No? Usually kasi pag high refresh rate, LCD lang yon. Pero to AMOLED. And that makes the whole experience much better. Hindi lang swabe yung kanyang movement sa home screen, Facebook, mas maganda lahat, pati yung mga colors, mas nagpa-pop out mas malakas ang dating. Kung nanggali kayo sa isang IPS LCD display, malaking yung to guys, no? Parang mapapawaw kayo bigla sa kanyang mataas na brightness, sobrang pagkaklaro niya, mas pulido yung colors, yung black, sobrang black. Lahat yan ay nakaka-enhance ng viewing experience. Whether it be watching YouTube, Netflix, pag scroll lang sa Facebook, checking out pictures, or simply gaming. Mas maganda ang itsura, mas maganda ang graphics. In-enhance niya ng todo. Sometimes, hindi mo kailangan na mas magandang processor Actually, ang, kung gusto mo na mas magandang graphics, sa display ka tumingin. And make sure na AMOLED display siya na meron din sa Oppo Reno 5. And immediately, nakita ko yung difference ng enhancement niya sa mga games. Kay ML pa lang, lahat mas naging colorful. Parang mas naging pulido yung mga greens, yung mga effects, yung mga lighting. para sobrang enhanced nila. Parang mas flashy, ganun. So yun, maganda yung graphics. At tanong, naglalag ba? Mabilis pa siya pagka nag-games ka na? okay ba siya sa home screen? Mabilis ba? Well, ah, itong kanyang processor ay very familiar. It is one of last year's best mid-range smartphones. Ito ay isa sa mga pinaka-okay, pinaka-impressive na processor in the mid-range segment last year, which is the Snapdragon 720G. So yun, it's the same processor as the Oppo Reno 4, but that's actually a good thing. Kasi sobrang optimized itong processor na to. By the way, ito yung ang Tutu benchmark score, 281,000 points. And with that score, minaman na niya lang si Mobile Legends. Sobrang smooth niya. All throughout, parang feeling mo, hindi bumabagal yung game. Sobrang optimized na niya sa Mobile Legends. And I think this is already very good para sa Mobile Legends, no? Sa pato to, ano pang halapin nyo? This is like already okay. Ako na nagsabi sa inyo, wala ako na feel na pagkabagal, it is smooth all throughout. Kung ML na may basahan, wala talagang problema. Yung nga lang, kahit optimized na siya, hindi pa rin siya magabot ng ultra graphics dito sa kanyang settings. Pero meron naman siyang HFR mode. Pero kasi, in terms of graphics talaga, dapat mong laruin si Call of Duty at si Genshin Impact. Ito, ang itsura niya sa Call of Duty. Unang-una sa settings niya, umaabot siya ng very high graphics and max frame rates. Although, para ma-activate yung kanyang max frame rates, hanggang high graphics lang yung pwede niya. Hindi pwedeng sabay na very high graphics and very high frame rates. Pero, as you can see, napaka-smooth ng gameplay. Mukhang bumigat na itong game na to in recent updates, no? Kadalasan sa mga entry-level phones, na feel ko na yung parang nahihirapan na sila sa game na to. And even most mid-range phones. It goes to show you kung gaano kaganda yung optimization nitong Oppo Reno 5. Yung iba, kailangan pa ng major updates para makuha yung ganitong klaseng settings or performance. Pero ito, right out of the box, okay na siya agad. Unlock na yung mga settings and things like that. And if you're a major Call of Duty fan, I'm pretty sure matutuwa kayo dito. Sa Genshin Impact naman, ah, ganito yung itsura niya. Ayun lang, um, low settings lang ang uh, kinaya. This game is really super heavy. <laughs> pero Beans, mukhang kaya naman na graphics. Kaya naman niya, kaya lang hindi ganun kasmooth yung gameplay. If I were you, go for lowest graphics pero 60 FPS naman siya. Kaya lang at low graphics, nakakaramdam pa rin ako ng mga frame drops. No? Hindi siya ganun ka smooth all throughout. Pero usually kasi kapag start na lang ng game, kapag ka siya kailangan i-render at the same time, once na-render niya yung buong world, nagiging smooth naman siya ng na konti. Ayun. Pakita ko lang pala yung graphics ng isang IPS LCD display compared sa AMOLED display ni Oppo Reno 5. Ayan guys, ang difference. OMG, napaka-sharp tingnan, di ba? Ng isang AMOLED display. Talagang display matters, no? when it comes to graphics. At syempre, hindi naman performance dapat yung basahin dyan. Sa gaming, no? Um, it's also a big deal for me, no? Kapag ka mabilis ang kanyang charging. Simply because, kapag lagi like kang low bat, kailangan mo ikabit dun sa kanyang outlet, di ba? Nakadikit sa wall. At kung saan, saan pa, medyo uncomfortable kapag naglalaro ka. Pero but na lang, merong super book flash charging technology to. And although 65 watts yung kasama dun sa kanyang box, Nag-switch siya sa 50 watts kasi nga 50 watts lang ang covered nitong phone na to. Eto ang tsura niyan. Dinrain ko yung phone. 0% na siya. Let's charge it now. 5 minutes. 16% na. Wow, ang bilis niyan. 10 minutes, 28% na. 15 minutes, 40%. And guys, in just 30 minutes, meron ka ng 77%. Isang anime lang yan. Sipin mo yun? Nagbalik mo, 77% na siya. This is groundbreaking. In just 48 minutes. 99% na siya agad. Tapos na. <laughs> Even though 50 watts lang siya. And in 52 minutes, 100% na siya guys. It is over. So yun. Nakita nyo naman kung kano kabilis ang kanyang charging. Ilang minuto lang meron ka ng isa, dalawang pang rank games. At least now, minsan na, na lang yung pagkabit nyo sa outlet. no Kapag nag-charge kayo, minsan na, na lang. Kasi nga mabilis talaga siya. I just wish lang talaga na mas malaki ng konti yung kanyang battery. You no know? Ma At least 5,000 mAh. Yun na yung uso ngayon. Siguro dahil kasi mas bibigat yung phone kapag ka din taket pa ng battery. Baka mawala siya sa kanyang pagka-light. Ayun na naman. Okay, so tanong, magkano si Oppo Reno 5 and syempre si 5G? Inadubi ko ba yun? But here it is. Si Oppo Reno 5 4G ay 18,999 pesos Only. Ayun. So, super mura lang yun, guys. Actually, para sa akin, ah. mas malupit ang tech na inilabas ni Oppo ngayon compared dun sa Oppo Reno 4 na inilabas nila last year. From the fast charging, the cameras, the design, and even the display, talagang ginalingan niya doon. Actually, parang gandang-ganda talaga ako sa kanyang selfie camera. Sobrang sharp at sobrang, ano um, parang nagpa-pop talaga yung kanyang colors. Matindi yung kanyang selfie video, promise. And yes, if you ask me right now, kung sulit pa itong si Oppo Reno 5, oo, napakasulit yung guys for the price. Very, very good yung kanilang pricing yun. As in, super good. Dito sa nakikita ko ngayon, like, Seriously. Pero if you want something better, meron sila yung 5G version. Oh, meron na siyang 5G. Mas mabilis yung processor, mas mabilis yung fast charging. Actually, magkakaroon pa tayo ng review nito. Pero since sabay ko nalang lang launch ngayong araw na to, sabihin ko na rin yung presyo niya. It's only 23,999 pesos only 8128 guys si Oppo Reno 5 5G para sila merong freebie na Kuyo smartwatch worth 3,990 pesos kung magpre-order ka sa February 10 up to 19. Yes, pre-order is up right now at magiging available na siya in Oppo stores nationwide starting February 20. Ayun. Up next on Unbox Diaries, magkakaroon tayo na, na full review ng Oppo Reno 5 5G na naman. Mas okay ba na mag-ipon kayo ng konti pa para sa 5G version? We will find out. Mag-subscribe kaya hit the bell icon -like so that you don't miss that full review of the Oppo Reno 5 5G. Upload sa and you're watching Unbox Diaries. Hohooo!